So ayun nga mga paps, pupunta tayo ngayon sa Urdaneta para sa isa na namang charity ride together with the TRC family, BMX Riders Club Pangasinan chapter. At sa mga gustong sumama sa club, ito lang yung page. Anytime pwede namin kayong ipasok sa may lisensya ka, tapos charity ride hindi kasi ako hindi pa ako nag-aalmusal, so nag-iinta na doon si Papa tayo sa table, papagas muna tayo doon tapos diretso na. So today is Sunday. Unleaded kuya. 150. 150 po, unleaded. Dat mo si Pre. Purunta kayo. Wala. Hindi na ako doon. Magpapaano siya? Santa Barbara. Dito na tayo eh. Okay. Shoutout yung Papa ng dito. Dito na ako. Okay, so nandito na tayo sa bayan ng Malasiki. So, dami nating nadaanan kanina. So, hindi ko na na-record kasi natay ko muna. Talagang mahaba yung biyahe para i-record ng buo. Ano yun naman, no? Setup. Grabe. Ngayon. Hindi ba pwede dito? Hindi ba pwede dito? Hindi ba pwede dito yan? Sa may gilid mo? Hindi kaya? Nalaglag dito. Nalaglag? Diyan na, pasok mo din dito oh. Oh, diyan. Sige, sige. Wait lang. Hindi na pumasok. Yan. Yan, okay na. Tara. Nalaglag eh. Mauna ka. Lalaglag yung radyo ng Papa ng kita. Hindi ako magdala ng radyo eh. Nagdala kasi kung naglalagay lang ng radyo sa gilid, sa kanya nalalaglag. Malaki kasi masyado eh. Mga 2-way lang kami sa ano eh. Yun yung may screen. Hindi ko lang muna ng crashing radio yun. Tawag pa ng mga ano niya. Bago lang ata yun. Nakakabili niya lang. Oh, sorry po.
Okay, shoutout sa lahat ng may ride ngayong araw. So, be safe. Ingat lang sa daan. Medyo maluwang naman. So, okay lang. Kung marurot ka sa sigurado. Hindi tayo sigurado. Huwag na masyadong magmamadali. Pag-inis man na mabagal, makakarating ka. So, ingat-ingat na lang. So, under construction ng bridge dito. Dadaan tayo sa metal. Ang tawag dyan. Ang daming dumadaan. Go! One wrong move and you go down! Oh man! Medyo madalas siya, kaya ayaw kong dumadaan dito eh. Tapos naka-usli pa yung ano. Okay, so yan, dito na kami sa Ordaneta. So, makalupag lang namin dun sa Tulay. Dito na kami magkita-kita sa may ang daming dumadaan ngayon. Nakakagutom! Gutom na ako, boss! Kasi ako nag-almusal talaga. Sa venue, sama si Papa Erwin. Bibideo din siya. Papa RJ in the house. Ito yung hindi nakasama sa ano. Dalawa kami, Papa. Dalawa pala sila. Nasat ka na sa Papa Ran. Shoutout kay Press. Yun. So dito kami ngayon sa Maylabit National High School para sa isa na namang charity rides. Kakain kami mamaya kila Papa RJ. Sarap. Tapos magsa-side trip daw kami ng Baguio. Medyo malapit lang eh. Dapat yung mga Batangas, mga ganun. Wow. Yan, so madaming mga riders na nandito ngayon. Yun, hindi makita. Sila sa likod, sa harap. Yun. Yung Muntinlupa pa ito. Taga-Pagpintas. Muntinlupa. Malalayo. Ano ba to? Labit National High School, Ordaneta City. So, yun, mamaya ulit babalik kami pag punta namin dun sa bahay nila Papa RJ, tapos pagkatapos namin kumain, gora na kami. Mabulog, Makati to eh. Punta na tayo ngayon sa bahay nila. Ang dilim. Papa RJ. Masarap to. Papa, Bolo for free. Uy, bala ka dyan, kunin mo na. Masarap yun.
Yan ang kasama natin. Makain ba yan? Mabolong. Shoutout. Papa. Kailan mo talaga naman pagkain? Tayo ng ano. Ano tayo na Papa RJ? Duno. Yun, may cert. Duno. Certificate. Doon, pa-picture tayo doon sa ano. Kunan natin yung motor tapos gora na. Kakain na tayo kila Papa RJ. Dito tayo. Dito. May picture muna kami. Punta na tayo sa bahay nila Papa RJ. Doon tayo kakain. Yung ano, bayad mo. Kasama na rin. Mamaya ulit. Tapos lang namin kumain. So mamaya punta kami sa Baguio. Sa Lionhead kasama sila Papa Abi. Konti lang kami, yung iba kasi hindi nasasama. So tapos lang namin kumain, papahinga muna kami. Tapos girap kami. So yun, idlip muna ako, bye-bye. Pupunta na kami ng Lion's Head. Girap na si Papa. Hindi ka sasama? Sama ka na. Ngayon natin sila ano. Papa Abi. Anong oras kami ay punta doon? Tingnan natin. Ha? Sama ka na. Ako din, wala din akong pera eh. Pero sasama ako. Sayang yung ano, gala. Dito na rin lang eh. So ayun, pupunta kami ng Baguio. Tapos balik agad. Ayan, dito na tayo sa Baguio. Shoutout Papa Carto. So, labot din kami ng mga isang oras din na biyahe from Pangasinan to here. Ang daming tao dito masyado. Yun. Saan kita? So, mamaya balik kami mga round 2. Baba na kami siguro. Ewan ko kung didiretso pa kami sa Baguio. Sa bahay mismo. So, ayan. Mamaya ulit. Ang laki oh. Hey boy. Sarap mo ah. Galing. Dapat pasampahan mo siya. Dapat tatayo siya para ano yan eh. Magkano sa'yo? Lukaro yan eh. Ang laki. Ano siya kanina? Barney Makadtoy, sabi nga eh. Barney Makadtoy, ganito. Kami. Kunin ko na lang yung motor ko. Baba na kami. Napagalitan na ako eh. Mag-isa na lang yung motor ko. Sila Papa Abi sa may stall. Bibili pa sila ng mga ano tawag doon, mga keychain nila. So ako, sticker lang nabili ko ng pere. So ayun, out muna ako. Kasi na lang mamaya.